Ayan po, makikita nyo. Ang ganda ng tanawin dito. Nasa taas na po kami. Yan po. Yan po yung bundok na yan, yung may pathway. Yan po yung Mount Tapulaw, papuntang Mount Tapulaw, which was the tallest mountain in Region 3. Tapos, sa other side po niyan is Tarlac na. Magkakaroon din daw po dyan ng isa pang pathway. Ayan po, oh. Kaya dinadayo to at kitang-kita ang mga kabundukan. Diba? Ang ganda po. Nakakatanggal ng stress. Pwede pong maganda dito mag-picnic, tatambay. Ito po yung bagong tambayan ng mga taga-Palawig eh. Diba po? Ayan po. Ang ganda niya po, diba? Dito lang po yan sa Luzon matatagpuan.